Uh, yung walang tigil mga kababayan na pagmamarites ni Maudigs laban kay Speaker Martin Romualdez tungkol sa possible run for president ni Martin sa 2028 elections po. Tinoldo ka na po ni Martin. Ayan po, 2028 election speculation, premat premature anya, sabi po ni Martin. Hindi niya eleksyon ang sagot sa sikmurang gutom. Ayaw kasing tantanan po ni Maudig si Martin. <laughs> <laughs> Hindi maga mapakali mga gababayan si Maudigs kasi palubog ng palubog po yung popularity ni Inday. <laughs> Tapos sinasabi niya mga gababayan na wala man anyang plano si Inday at pinagsabihan ko anya na wag nang tumakbo Huwag tatakbo sa pagkapangulo sa 2020 uh, 2028 Presidential Elections. <laughs> Narinig na namin yan, mga kababayan sa kanya, noong 2016. Na ayaw niyang uh, tumakbo sa pagkapangulo. Ayaw. <laughs> Alam na. Tapos si Inday, mga kababayan, ay the same script yung uh, sinusundan. Sabi... Mayor lang anya ako sa dabao Ayun. <laughs> Vice President na mga kababayan. Kaya sabi po ni Martin Romualdez, premature pa niya, napakatagal pa. <laughs> Noong 2028 uh, presidential elections, hindi anya, no? Hindi eleksyon. Yung sagot sa sigmorang gutom. Kaya po si Martin Romualdez umiikot po sa buong Pilipinas ngayon. Kaya lang kasama ngayon mga kababayan ng ating Pangulo doon sa Amerika for the epic meeting. Pero before siya mga kababayan lumarga with the President, nag siya sa buong Pilipinas and will continue to ano. to visit di ano di uh, various provinces para magdistribute ng uh, uh, bigas at iba pang serbisyo ng ating uh, gobyerno kasi nga po, hindi eleksyon ang sagot sa gotom gutom. Sabi po ni Martin, but uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo, yung uh, full story, click subscribe mo na dito sa ating uh, YouTube channel and hit the notification bell po para lagi kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video. At huwag na rin po ninyo mga kababayan na skip yung ating mga commercial ads. Para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng Bagong Pilipinas. Ayos pa? O sa mga naghahanap po ng clean and spaces fitness gym, bumisita lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab car, car rental po with our brand new uh, 2023 model ng Toyota Innova. We also accept uh, booking for those who are planning to travel via PAL and Cebu Pacific at sa mga bills payment po for Meral Meralco bills, PLDT, etc. Ang uh, Colossal Fitness Gym po ay sa Lanko Business Park, 3rd floor po ng uh, Landco 3rd uh, floor Security Banka Building, Lanco Business Park, Legazpi City, Albay. For your inquiries pa, look for Jilon Maravillas. Contact number niya 0966-802-0949. Ayos pa mga kababayan. Ayos na ayos anya Mr. Maravillas. Uh, tuloy natin yung ating kwento sa pagmamarites ni Maudigs. Ayan po sabi ni Martin sa report po ng uh, Manila Bulletin. Presidential plans, Romualdez tells Duterte that he's focused on the house job. Wala ani ako dyan panahon sa mga polit politika ninyo. Sabi po ni Martin Romualdez, unang-una, napakatagal pa yung presidential elections. Trabaho mo na... Eh, si Diggs po kasi retired na siya, wala mang ginagawa. Eh, inoobos niya yung kanyang panahon sa pagmamarites at paninira. Iniisturbo <laughs> e, po si Martin Romualdez. E, si Martin Romualdez po, busy busy sa trabaho, kasama ng ating Pangulong Bongbong. O e, ba diba? Ang ganda ng mga... Nakuha ng ano, business deals po ng ating Pangulong D -D sa Amerika. Abang si Maudig, sige po ang ano, intriga. <laughs> ah, ito na naman po ang bagong intriga niya. Oh. Armed Forces, Ma'am on Rodi, warning of uneasiness in military. Dumaldam na naman po si Maudig. Bantayan niya kayo kasi yung military hindi mapakali ngayon. <laughs> kayo man lang po yung hindi maka mapakali. Kasi gatong kayo ng gatong eh. Kaya finally mga gababayan, yung pagmamaritis ni ano ni Maudigs, tinoldo ka na po ni Martin Romaldes. So ito yung kanyang uh, statement. Uh, 13 hours ago pa man lang po, nagpost siya sa kanyang uh, Facebook uh, page. A statement of Speaker Ferdinand Martin Romaldes on former President Rodrigo Roa Duterte. Sabi niya, I am grateful for the former president's engagement with the political discourse. And uh, I understand anya the curiosity surrounding the 2028 elections. However, I believe it is important to focus on the present challenges facing our nation. We are currently dealing with significant economic, public health, and regional issues anya that demand our immediate attention. Sabi po ni Martin, wala siyang panahon mga kababayan sa mga ganyang pagmamarites, intriga po ni Maudigs. Marami pa anyang problema ang mga Pilipino na kailangang bigyan ng solusyon. Hindi eleksyon ang sagot sa sikmurang gutom. Malayo talaga ang pag-iisip po ni Martin Romualdez sa mga Duterte, lalo na kay Inday. Si Martin talaga po, mga kababayan. Yung nababagay na maging successor kasi matalino at hindi chismoso at hindi nagtatantrums at uh, kalmado, mga kababayan. Easy in <laughs> Childish, mga kababayan. At saka, pag nagsalita po, na narinig din niyo po doon sa pag-defendya ng budget, pa-utal-utal. <laughs> Sabi nga ng mga nakaka-observe mga kababayan, what if anya ito yung maging Pangulo ng Pilipinas at tumarap sa mga world leaders para kanyang kahiya-iya yung ating bansa? Hindi ko po yun statement. Galing sa mga reactions na nababasa ko po sa aking mga videos. Pero si Martin po, kasing, ano, kasing talino, ni ano ni President Bongbong Marcos at refine yung pag-uugali hindi magaspang well mannered po ah, at guwapo pa <laughs> di ba pero si Maudix so ito yung statement ni Maudix po kayong mga Pilipino Romualdez gusto tumakbo na presidente bumoto kayo bumoto kayo mag-experiment tayo ako sabihin ko sa iyo bumoto kayo ikaw Romualdez, huwag ka na, ako na magkampanya sa iyo, ngayon na. Gusto mo magpresidente o mga Filipino uh, people, subukan ninyo si Romualdez. Sige, botohan na ninyo, huwag ka na magkampanya, speaker. Ako na mismo ang nagsabi sa mga Filipino, botohi ka. O yun ang nagsabi mga kababayan ni Maudigs noong uh, November 16. Sa kanyang programang Gikan sa China <laughs> ay Gikan sa Masa. Para sa China ay Masa. <laughs> Ayaw tanda ng mga kababayan si Martin sa politika. ako sa si Martin na tatakbo sa pagka presidente e si Martin po, wala mang panahon sa politika, trabaho muna niya tayo. Yes, eh, sagot ni Martin. Marami pa anyang problema ang mga Pilipino na kailangang bigyan ng solusyon hindi eleksyon ang sagot sa sikmurang gutom. As uh, Speaker of the House of Representatives, my priority anya is to promote unity and collaboration across all political lines. Regarding my personal political aspirations, I am currently committed to my role as a speaker and serving the needs of the people, the needs of our nation, anya. My focus is on the present responsibilities and not on future electoral possibilities. Basag mga kababayan ngayon siya, no? <laughs> si ano? si Mao Diggs. Pero tignan ninyo mga kababayan sa statement ni Martin Romualdez. Nandun yung kanyang pagrespeto kay uh, dating Pangulong Digong. Ah. Sabi niya I also wish to acknowledge the valuable contribution of our former uh, President Rodrigo Rua Duterte in hope he continues to lend his support and expertise. His continued involvement is crucial as we strive to overcome the challenges we face. Our collective efforts are vital for the progress and prosperity of the Philippines. Hashtag Agenda for Prosperity. Hashtag leader ng kongreso. Kita din nyo mga kababayan, wala kang marinig na kagaspangan ng pananalita o panunuya galing kay uh, Speaker Martin Romualdez. So, naman na mga kababayan ng uh, Speaker of the House, yung magandang pag-uugali ni President BBM, BBM, kahit binabati ko siya, sinisiraan po ang kanyang uh, pagkatao at uh, dinamay pati yung buong kongreso siniraan ni Maudigs pero wala kang marinig na masasamang pananalita sa kanya dinefend lang niya po yung kongreso ini nga niya minimension yung mga uh, yung pangalan doon sa resolusyon uh, pero ngayon minimension niya yung pangalan ni uh, dating Pangulong Digong pero wala siyang masamang pananalita na binitawan sa dating leader ng ating bansa. Yan ang kailangan ating leader po. Ah, uh, ini yung masasama yung nilalabas ng uh, uh, bibig. Tulad ng salitang tambaluslos. What? <laughs> Kasi po, sa Bible, sabi diyan, mababasa natin ang uh, ganito, kung ano daw yung lumalabas sa bibig ng isang tao. Kung yun ay mabuti, galing yun sa puso. Kung uh, masama ang maririnig mo sa isang tao, galing din yun sa kanyang puso. O uh, ba? Diba? May marumi kasing puso, kaya yon ang lumalabas sa kanyang bibig, yung karumihan ng kanyang puso. Tama pa. Ngayon po, ngunit ang lumalabas sa bibig ay nagmumula sa puso ng tao at ito ang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos. So alam na ninyo kung bakit ganon magsalita mga kababayan si Maudigs. Laging uh, masasama ang lumalabas sa kanyang bibig kasi marumi ang kanyang puso. <laughs> si Martin at saka si Pangulong BBM, wala kang marinig. Mga kababayan na masasama, masasamang pananalita kasi ang puso nila ay dalisay malinis sa paglilingkod sa ating mga mamamayang Pilipino. Yun lang ang kanilang bukang bibig po. Wala kang marinig sa Marcos Romualdez, mga kababayan, na paninira. O, di ba? So, alam na ninyo kung sino yung uh, gagawin nating successor uh, sa 2028 presidential election. Ikaw na, Mr. Maravillas. Kaya man si Maudixan niya nagagalit. <laughs> Ako po. sinasabi ko lang po 'yung mga possibilities sa 2028. Oh, ganoon po. Wala man akong sinabi na si si Martin nagpaplano na. Wala man pong plano si Martin pa. <laughs> Kasi nga po, matagal, matagal pa po. Pero siyempre po tayo, kailangan uh, kilatisin na natin. Lalo't uh, yung mga yung mga Chinese po ay ang nila yung kanilang mga mga kampon dito <laughs> para makapagsamantala sila sa atin. So, importante nga uh, mag-ingat po tayo sa pagpipili ng leader. Kaya this early, sinasabi na natin, pero yung mga personalities na namin-mention natin, wala pa man po silang plano. Tama pa? Kawaan niya talaga, Mr. Maravillas. Nagpunsyo pilato. Nagpunsyo pilato ka na naman. Ugas kamay naman na pa ako. Ugas kamay. <laughs> uh, yan man lang po muna, mga kababayan ko. Baka lang gusto ninyo po itong try Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses in affected area. Mayinam po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Automax Revitalizing Serum. Sa mukha naman po yung application. Anti-aging po siya. You will look uh, 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Neng siya red mix fruit drink. Di man po siya gamot. Food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry, may anti-cancer properties. Ayos. O yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos, ako po si Dante Maravillas. Babay po. God bless.